Makikita sa video ang makapal at maitim na usok, gayon din ang naglalagablab na apoy sa isang compound sa Barangay Carmen West, Rosales, Pangasinan, kahapon ng umaga. Dito po mismo sa may likod, usok pala yan na maliit. Andiyan po nga po sa pandesala, nakaupo sa harapan. Nilapitan ko na, punta na po ko riyan sa likod. Kaya akala ko baka sa akin. Nakita ko na lang po, lumalaki, umiitim. Tapos gumapang na lang po siya, gumapang. Pagkagapang, hindi ka, dire-diretso na po yung sunog. Ayon sa Bureau of Fire Protection, pasado alas 7 ng umaga nang makatanggap sila ng report na mayroon umanong nasusunog sa lugar. Umabot sa ikalawang alarma ang sunog kung saan aabot sa 11 fire truck ang nagamit sa pag-apula ng apoy. Kabilang sa mga nasunog ang mga establishmento at mga kabahayan na ikinasawi ng mag-ina na natrap sa loob ng bahay. Sugatan din ang isa pang senior citizen. Ay, mixed occupancies po tayo, residential, business at saka commercial po. Yung iba sir, 2 stories, yung iba is bungalow po. Mismo yung kinakalungkot natin na natupok yung buong bahay nila is yung residential na doon na-locate yung namatay na 2 at na-injured na 1. Totally damage po. Dahil sa dikit-dikit na kabahayan, gawa rin umano sa light materials ang mga ito kaya't mabilis na kumalat ang apoy. 9:43 ng umaga, idiniklarang fire out ang sunog. Iniimbestigahan pa ng BFP Rosales kung ano ang pinagmulan ng apoy at ang kabuuang danyos ng mga nasunog. Under investigation pa, pero yung estimated pa lang natin doon sa procedure ng BFP, sa computation natin is umabot siya ng more or less 2.5 million. Sinusubukan pa ng news team na kuhanan ng pahayag ang pamilya ng mga nasunugan. Muli namang nagpaalala ang BFP sa publiko. Paalala po natin, lalong-lalo na yung pag-iwas sa octopus connections at lagi nating ipacheck yung mga electrical sa line natin. At the same time, sana po, lagi namin pinapaalala ulit na kung may mangyari man, tumawag agad sa kinaukulan. At huwag na huwag po tayong maunang mag-Facebook Live, tumawag po talaga sa kinaukulan. At yun nga yung sinasabi namin na huli, maintain yung proper housekeeping. Lester Narag, Balitang, Solid North.